para sa aming Baby Louise. Kasi guys, ang hirap niya talagang pakainin ng gulay. So, itatry namin to. Baka ito ay kanyang magustuhan. Unsa pa ba itong dugayan? Tara na! Magsugod na ta! So, ngayon guys, ay magbabalat muna tayo ng sayote. Tsaka, carrots. Carrots. Ay, bahala na si Batman. Ito. Kaya ka na, bilat lang ko na lahat yan. Ayan, may kasama pala ako. Yung aking housemate. Ay. Balat na pala siya, guys. Ayan, nakabalat na siya. So, wala na pala akong gagawin. Titingin na lang ako. Ginagawa mo. Oo, mas masarap sana siya kung may dahon ng malunggay. Kaso wala kami makuha ng malunggay. So, ayun, hindi na namin lalagyan. Ito yung aming egg. Egg sandwich. No, baka mo maninipis kung gaano pa. Kain tayo guys. Nagutom ako. Char. Nakakamuloy. So yun guys, lumabas siya kasi maghanap siya ng malunggay. Gusto niyang lagyan ng malunggay. Kasi nga, si Luis guys, yung anak ko, ayaw kumain ng gulay. So try namin tong tortang sayote na may carrots, na may malunggay. Para kahit papano ay makakain siya ng gulay. Bago memory po. Igigisa na po natin. Ginagawa mo. Warlito. Igisa natin yan, guys. Na? Well, ilagay natin ang gulay. Siyempre, pagkasa mo muna ang gulay bago mo lagay. So, lagyan natin ng asin. Paminta. Pamintang powder. Pamintang durog. Magic. Sarap! With matching oyster sauce. Mapapakain kaya yung kanyang prinsesa. Charot. Si Prinsesa Louise.
Minute. Anong sunod? Sunod. Lina. Halina! Next. Tapos, ito na, egg. Ilang egg? Yung egg. Depende sa'yo kung anong gusto mong egg, kung ilan. Gusto ko 3. Kasi 3 itlog, kakalo-kalo. See? Haluin, maigi. Paano yung malunggay? Wait lang. Siya guys. Mix natin. Ang bango. Add the malunggay. Haluin ang malunggay sa sayote, carrots, at itlog. Sana magustuhan to ng aming prinsesang makulit. Charot. Napakahirap pakainin ng gulay. So, ayun na guys. Piprituhin na natin siya. So, ayan. Painitin muna natin yung mantika. Malakas yung apoy. Naan mo pa. Malakas lang ang apoy. Kasi mo yan ang itlog, di ba? Yung bilog. Asin na. May ketchup. Sarap. Tasang itlog. Finish product. Wow! Yan. So. Oh, Luis. Luis! Yay! Very good. Gulay. Gulay. Luis! Luis! Sarap? Sarap? Thank you guys for watching. See you on my next vlog. Bye! Come on over if you wanna have a good time. Don't more playing around, boy,
else the time to cross the line. Show me what's inside that soul and let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine. You don't need to fall to the call, cause they said so. You don't need to fall to the call, cause they said so. You don't need to fall to the call, cause they said so.